Magmula nang sumirit ang sunod-sunod na taas ng presyo ng gasolina, wala na umano sa kalahati ang naiuwing kita sa pamamasada ang tricycle driver na si Charlotte. Ang dati kasing halos 600 pesos na kita ay nasa 200 pesos na lang umano ngayon ang kanyang naiuuwi. Bilang isang tricycle driver at single mother, kulang na kulang raw ito para sa kanilang gastusin. Ang hirap sir, medyo tinigil ko muna mga paano lang, konti-konti na lang yung mga yung ginagas ko, 100 na lang. Pag may pasayros ako, saka na lang po ako maggagas pag nauubos na. Malapit nang maubos. Halos 200 lang na iuwi ko sa isang araw. Kung minsan 100 lang. Sobra pong hirap ang dinaranas naming mga driver ngayon. Nagpapasalamat po ako sa naibigay niyo po na tulong sa DSWD po. Maraming salamat po. Pansamantalang tumigil din sa pamamasada si Mang Ernesto. Napupunta lang daw kasi sa gasolina ang dapat sanay kita para sa pamilya. Sir, nakibigay-bagay na lang po kami sa mga pasero, sir. Kung magdadagdag po sila, salamat po. Pero kung hindi namin po sinapilit-pilit. Sir, pero sa ngayon, hindi pa po ako nagpapasada, sir. Kasi po? Kasi po, sa taas ng gasolina, 100. Tapos, hindi naman ako namimilit ng pasahe. Kaya tigil muna po. Hindi po kaya ng gasolina. Maraming salamat po sa DSWD po sa tulong niyo po sa amin. Sana po tayo mga driver magpasensyahan po sa mga pasaheros. Bigayan na lang po. Ilan lamang si Charlotte at Ernesto sa higit 4,200 na tricycle driver sa Urdaneta City na nabigyan ng tig 5,000 pisong ayuda sa ilalim ng Programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Personal na nagtungo si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Urdaneta City kaninang umaga para sa pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga tricycle driver na lubhang naaapektuhan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Sisimulan na natin ang pagbigay ng tulong pinansyal sa mga jeepney drivers, sa mga TNVS, yan yung four-wheel na ride-hailing, MC Taxi at yung mga delivery service providers natin. So ito ay alinsunod sa direktiba ng ating Pangulo na tulungan natin ang ating mga vulnerableng mga tsuper at mga riders, lalong-lalo na dahil patuloy na tumataas ang presyo ng petrolyo. Sa ating mga drivers, una gusto ko malaman nyo na nasa taas kayo ng isipan ng ating pamalang nasyonal sa pamumuno ni Pangulong BBM. Walang tsuper or rider na maiiwanan, lahat yan may schedule. Kapag ka nawawala ang pangalan nyo sa listahan, pwede kayo sa mga tricycle driver, pwede kayo makipag-ugnayan sa inyong lokal na pamalaan dahil sila ang nagbibigay ng listahan sa DSWD. Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo makakalimutan, tuloy-tuloy po ang ating mga payout hanggang sa katapusan. And then, hindi naman to ang una at huling beses na magkakaroon ng payout. Sa datos ng DSWD, higit 12,600 na tricycle driver mula sa syudad ng Dagupan City, San Carlos City, Alaminos City at Urdaneta City ang makakatanggap ng ayuda ngayong araw. Samantala, bukod sa mga tricycle driver ay nakatanggap din ng tulong pinansyal mula sa DSWD ang 41 anyos na OFW mula sa Bahrain na kabilang sa mga napilitang umuwi dahil sa kaguluhan sa Middle East. Nung pwede kami dumating dito at na umuwi dahil sa hindi na nakakatulog ng maayos dun dahil sa kaguluhan. Hindi alam kung kailan sila magpapasabog o ano, tsaka hindi na rin maganda yung sitwasyon doon, parang gano'n. Bali, 11 years ako sa Bahrain, paiba-iba ako ng company. Okay naman nung dati, pero nag-iba na dahil dito sa nangyayaring ano. Kung magiging okay naman ang lahat sa akin dito, hindi na ako alis ng Pilipinas. Nakatanggap ako ng 20,000 pesos galing sa DSWD na inabot sa akin ni Secretary, tapos galing daw kay Presidente. At, maraming salamat po. Maraming salamat po sa binigay niyong assistance sa akin. Naatasan din ang DSWD na tulungan ng Department of Migrant Workers para dun sa mga OFWs natin na bumabalik sa bansa. Gusto natin masigurado na yung pagkanilang pag-reintegrate ay may tulong pinansyal para makapagsimula muli na maliliit na mga negosyo. Dito sa Urdaneta, I believe I'm about to meet 2 na mga repatriates natin. Dalawa lang sila sa maraming tinutulungan natin para ma-reintegrate na mabuti at maiayos ang kanilang mga kabuhayan dahil alam natin na napilitan sila lumisan sa gitnang silangan dahil sa kaguluhan doon. So, sabay-sabay na yung ginagawa ng DSWD.
pati sa tulong pinansyal sa ating mga tsoper. Ngayon rin tulong na makapagsimula muli through the Sustainable Livelihood Program ng Departamento para naman sa ating mga OFW repatriates. Lester Narag, Balitang, Solid North.